Good day! Nandito pa ako prepare ng aking bike. Tara! Napaayos ko yung bike ko dito sa Mid-City Bike Shop along Baltan Street, Puerto Princesa City. Dito po ako nagpaayos, nagpa-repair. Kasi dito po yan binili ng anak ko ang bike na yan. At meron po silang free lifetime service guarantee. Kaya pag nasira po ang bike, may diferensya, dalhin lang doon at sila ang bahala. Ayan. Kung ano man po ang mga gagamit na bibilin, bayaran lang. Yung service, libre na po. May mga available silang spare parts kaya walang problema pag nagpa-repair ka. Ayan, very accommodating ang kanilang mga repairman. Pakita nyo lang po ang inyong hawak na resibo at ayan, kunin lang po nila ang number at ayusin na nila. Ayan, okay na ang bike ko. Pwede na siya ulit drivean. Bago na po ang kanyang kadena. Ayan na po. At ayan na ang kanyang lumang kadena. Bibit-bitin ko rin pa uwi. Maraming salamat sa nag-repair. Thank you po sa lahat ng nag-repair. Going home safe and happy. Contented sa pag-ayos. Maganda na siyang i-drive ulit.